Ang kami naman, akan namin, akabu namin dito na. Kaya kamu naman mapatusi. Tuso ni Benomain, nabuhay pa ito pa kami, doho di pa ito pa nibulo namin, kasama sa muna, so natuturo ko namin, tidak may natinapakan ko ng mga lang muna, at iswadiya na ito namin, siguro mga, kaya suna. Jadi, Bapak.